Hello sa inyong lahat! Ako po si Mars Catan, ang anak ng multi-awarded na inventor na si Gonzalo June Catan, na siyang founder ng MAPECON, the pioneer and largest pest control company in the Philippines. Welcome to MAPECONversations, mga usapang pest control, environmental protection at iba pa. Dito natin tatalakayin ang iba't ibang mga peste, kung paano maiwasan at ma-exterminate ang mga pesteng yan, at kung paano tayo makakatulong sa environmental sustainability and preservation. Doktor po ang asawa ko at nire-remind niya ako that an ounce of prevention is better than a pound of cure. Naku, ganyan din po pagdating sa anay. Failure to prevent an infestation may result in severe structural damage of your building or home. Kaya pag-usapan natin ito ngayon, termite proofing. A very important subject matter for those of us who care deeply for our homes. MAPECON is known for its innovations, being at the top of research and development. Our resource person here, Mr. Brian, has one of those inventions. The invention is called the MPP TAMP system, which is a way of controlling termites regularly without the need for doing the usual method na nagdi-drilling, nagbubuta sa lupa. I see. Binanggit mo yung MPP TAMP. May ibig sabihin ba yun? Meron, syempre. Dahan-dahan lang ha, baka mabigla kami. It's called the MAPECON Perforated Pipe Termite Abatement and Maintenance Program. Wow, a long word. Pero pinag-uusapan natin, maliwanag naman, termite. Anong pinagkaiba ng termite control at saka itong sinasabi mong abatement? Yung termite control, syempre, yun yung ideal na magawa. And the best way to do termite control, hanapin yung queen at mapatay yung termite queen. Oo. But the problem is, yung distance from the colony ng isang infestation can be as high as 5 kilometers. Kahit na tumawag ako sa pest control exterminator, maaari palang hindi nila mahanap ang queen? Pwedeng yung anay nasa Ortigas, pero yung queen nasa Ayala. Naku! Wow! Diyan napapasok yung tinatawag nating termite proofing. Since hindi mo ma-eliminate dahil hindi mo mahanap yung queen, kailangan maprotektahan mo yung bahay mo para hindi ka magkaroon ng termite damage. So, ang tawag doon sa protection is termite proofing. Termite proofing, correct. I see. So, how do we do that? Meron tayong conventional methods, yung mga makalumang paraan, na ang ginagawa sa paligid ng bahay, magbubutas tayo. No? Yes, drilling. I've heard of that. Yes. Drilling, yes. Magdi-drill tayo ng butas sa lupa, tapos magi-inject tayo ng chemical. Okay. Ng termiticide, kung tawagin. Para hindi makalapit yung anay. Kung Hindi sino sila lumapit ay makapasok. mamamatay sila. Tama, ganun ang nangyayari. Very good. Ano yung more modern Okay, way? yung problema kasi dun sa tinatawag na drilling around the perimeter ng structure, bago kasi tayo mag-drilling, titignan natin yung plano, di ba? Kasi Yes. ayaw nating may matamaang kable ng kuryente, Tubo ng tubig. tubo ng tubig, marami na ring mga telephone lines, tsaka internet, pinapadaan na sa ilalim. Kaya natin kinukonsulta yung tinatawag na as-built o kaya floor plan. Okay. Ang problema, based on our experience sa industriya, marami palang hindi sumusunod dun sa plano. May plano pero hindi yun ang Oo. nagawa. So titignan namin yung plano at magbubutas kami kung saan nakasulat na walang matatamaan. Tapos may tatamaan kami. Nako. Kaya tayo gumawa nitong bagong sistema na ang tinatawag nga natin MPP TAMP. Okay, so can you explain how does MPP TAMP work? So yung MPP TAMP, ginagamit natin siya habang tinatayo pa lang yung gusali. Bago natin lagay yung pinaka-slab o kaya yung concrete na magiging foundation, mag-e-embed tayo ng series of pipes. Okay, Mga tubo ng MAPECON. Kaya siya perforated pipe system kasi yung mga tubong yun may mga butas. Okay. Tapos yung mga tubong yun nakabaon sa ilalim ng lupa. Tapos meron siyang outlet pataas na nakausli sa ibabaw ng lupa na yun yung tinatawag nating filler point. Okay. So ang mangyayari ngayon, since meron ng sistema ng pipes under the ground, pagkakailangan nating lagyan ng chemical barrier, kung nga merong termite infestation, imbis na magbubutas pa tayo ulit, bubuksan na lang yung filler point at doon na tayo mag-i-inject ng gamot. So, lalagyan ng tubo yung ilalim, butas-butas, perforated,
Tapos, bubuhos mo na yung semento, itatayo mo na yung bahay or building. Pagka gusto mong i-control yung termites, hindi ka na magbubutas pa. Hindi na kailangan magbutas Ang galing pa. naman nun Ibig sabihin, dadalhin mo lang yung galon mo, tapos ibubuhos lang doon. Pwedeng gawin Makukontrol. yun. Opo. Merong mga ibang reticulation system sa ibang bansa. Pero tayo lang ang merong patent dito sa Pilipinas. At isa sa mga diferensya ng patent natin, ng invention natin sa MAPECON, yun nga, hindi na kaya natin kailangan ng pump o kaya power sprayer. Pwedeng gravity-based lang. Yung gastos naman nun, ano kayang masasabi natin tungkol sa gastos nun? Kasi kasama sa construction. Ang maganda sa kanya, since ang gastos niya is just the installation, One time siya, para siyang investment. Pagka nandun na yung sistema, pwede na namin ituro dun sa may-ari ng bahay kung paano mag-apply ng gamot. Yung una lang, one-time investment, parang kapareho nga ng bahay. Pagkatapos nun, yung maintenance ay madali na. Pwedeng Hindi sila na yung na gumawa. magigiba dito, ganun-ganon. So, yan ang ating may offer for those who are still constructing their establishment. Opo. Ngayon, yung mga nandyan na, nandyan na yung building, ay yung conventional method ang pwede nating gamitin. Tama. Hindi na po tayo pwede mag-termite proofing pagka nakatayo na yung gusali. I see. Oo, yung termite proofing. Proof. Kailangan mauna ka. Exactly. Pagka po nakatayo na, meron naman tayong iba't ibang mga ma-offer din for conventional termite control. Meron akong nakikita once in a while na nag-advertise or may video sila. Around the house, may lalagay na para mga bait stations. Akala ko nung una para sa daga Yung pala ay para sa anay daw. Effective ba yun? It has been proven na the baiting systems na ina-advertise as a way na pag-control is actually a way that is meant dapat to monitor infestation para malaman mo kung merong anay o wala doon sa lugar. So yung bait, lalapit doon. Kasi bait nga di ba? Ma-attract sila doon. Tapos doon sila mamamatay. Opo. Pero malalaman mo lang kung gaano kadami sila. So maring yung iba ay hindi lumapit doon. Maraming hindi lumalapit doon, tsaka yung depth o kaya yung lalim ng pagkabaon niya, marami ring dumadaan Sa under ilalim it, nun. marami ring nakakadaan over it. So hindi siya dadaanan ng lahat ng anay. So hindi mo pwedeng asahan na yun lang, mapoprotektahan na yung bahay mo. So yun pala ang pinagkaiba ng termite control pag meron na kayong anay. At ang ating naimbento, termite proofing, pag itatayo pa lang yung building o yung gusali. Hi! Anay. Isa siguro sa pinaka-expensive na pet yan. Huwag nyo alagaan. Papalitan nyo yung bahay nyo every so often. Marami tayong natutunan dito at mas mahalaga ang prevention kesa sa cure or control later on. I hope we all learned a lot from today's webisode. Ako po si Mars Catang para sa MAPECONversations, mga usapang pest control, environmental protection at iba pa. Maraming salamat po.